available in the market right now, no? The Just like herbal. Korean ginseng, Mm-mm. ginkgo biloba, even yung zinc or yung oyster, Mm-mm. ginagamit yan for that, no? Even durian, Mm-mm. mga ginagamit yan. No? Maraming available in the market right now. And then it comes to to supplements, it could be arginine, ginagamit din yan. Niacin at saka zinc. Kaya ang oyster is sinasabing aphrodisiac because they are very rich in zinc. Mm-mm. Okay. Pero baka naman mamaya, yun na lang kakainin nyo. Magkaka-uric acid Oo. kayo, no? Yan naman magiging problema. At saka, Mm. hindi ba sumasakitan siya na pag kunyari wala raw laman, tapos kakain ka ng mga seafood? Totoo ba yun, Doc? Well, pwede. Kasi ang Oo. seafood basically malamig lang. Mm-mm. Malamig yan. Particularly yung tinatawag Yung natin, oysters. yung hindi niluto, tawag na? Aho, yung kinilaw. Kinilaw. Oo, Yes, sarap. malamig yan. And then, there are cases na kapag kinilaw lang, there could still be some worms na nandun na maaaring din maka-apekto sa digestive Oo, kasi hindi na luluto no? Niluluto siya sa suka. Maraming cases na ganyan yung sa Oo. tahong, hindi, sa oyster, sumasakit ang tiyan, no? Lalo na kung hindi fresh yung oyster kasi baka meron ng bacterial, Mm, content, oo. no?